Isang magandang umaga na naman po dyan mga kabsat. So meron na naman po tayo ditong simple recipe for chicken. Gagawa po tayo, luluto po tayo ng chicken curry. So we have a kilo of chicken. Meron po tayong patatas, carrots, bell pepper. Ang una at pangalawang piga ng coconut. Meron po tayong luya, bawang, sibuyas, curry powder, pepper at laurel. Ito po ay suwak na suwak po. Lalo po gusto yung only rice na naman. Tara po, magsimula na po tayo. So, ayan na nga mga kabsat. So papainitin muna natin ang ating kawali. Lagyan po natin siya ng konting tubig. Kasi ating pagmamantikain ang ating chicken. Para dun na rin po manggagaling ang ibang mantika. So ito po ay na po natin ng salt. So lagay lamang po natin mga kakapsat. Lagay lang po natin yan lahat. Tapos balikan po natin after 3 minutes later. So yun na nga guys, paglagay po ng lahat ng manok, ilapat lang po natin siya ng bahagya. Para medyo sabay-sabay ang luto niya. O diba? So balikan po natin yan after po niya magmantika guys. Okay? Huwag yun naman po lunuri sa tubig at baka umabot po kayo ng 10 years bago siya mag-produce ng sarili niyang oil. Tsaka isa rin po yan para maibsan yung wala yung dansa ng manok. So, balik pa rin lang po natin siya. Kikita nyo po ba nagpo-produce na siya ng sarili niyang oil. Na nga mga kapsat, nakuha na rin po natin ang nais natin magmantika. So lagyan na po natin siya ng luya. Lagyasahin lang po natin ng kahagyasin ng luya. Kung iba pong ayaw ng luya, okay lang naman po. Nasa sa inyo po yan kung ano po ang gusto. Lagay po ng ating luya, maglagay na po tayo ng ating bawang. Medyo pag-brownin lang po natin siya ng konti. At syempre ang tropa pa niyang isa ay syempre hindi mawawala. Tropa niyang sibuyas. Ito tropa yan luya, bawa. O diba? Lagi kasing mga nagmamarites yung mga yan. Hindi kompleto ang marites niyan kapag kulang ng isa. Ayan po, igisa lang po natin siya. Lagay na po natin yung pangalawang tiga para po mag-absorb yung lasa ng nyog sa ating manok. So ayan guys, lagyan po natin siya ng konting patis lang. Ayan. Tsaka syempre huwag niyo po kalimutang haluin. Kasi baka mamaya makatsamba ng unang kumagat ay doon lang sa manok. Ay, sabihin nyo kagad sa luto nyo ay ang alat. So, ayan po. Tandaan nyo po, pinalambot po natin siya gamit ang pangalawang tiga ng gata.
Yan na nga, ito po ang ating patatas at ang ating carrots. Lagay na po natin sila para lumambot na rin po sila. Nasa inyo po yan kung gusto nyo po stir fry muna yan. Pero po sasama na po natin siya para hindi po dagdag hugasin. Tsaka hindi na po tayo gagamit pa ng iba pang mantika, kundi yung mantika lang po ng ating manok. Try nyo po yung ganyan. Ay naku, sinasabi ko po sa inyo. May kinda healthy siya, diba? Tipid pa. So ayun na nga guys, syempre pagkalagay ng lahat ng patatas, haluin lang po natin siya at lagay natin siya sa medyo bahagya ng ilalim para hindi naman po tayo nag-aaksaya ng pag-aantay at ng gas. So lagyan naman po natin siya ng bahagyang tubig para lumambot po ang ating potatoes and carrots. So magantay lang po tayo ng mga ilang minutes later. Mga kapsat, after 5 to 10 minutes later ay bahagyang malambot na po ang ating patatas at ang ating carrots. So it's time to shine. Kaya nga po siya tatawaging chicken curry kung wala ba naman siyang curry. So let's add the curry powder. Ayan ang curry powder. Ito po ay binili po namin to sa grocery, pero meron naman po yan sa palengke. Yung mga nakaripak na. Pero mas bet ko kasi to mas malasa. Ayan po. Kunti lang, huwag nyo naman pong ma-overpower yung lasa ng curry sa manok. Para lang siyang food color, di ba, nag-add siya na. Mamaya po makulay na yan. At malasa. Ayan po. Yung mga mahilig po dyan sa mga maanghang. Yung amoy pa lang po niyan ay nakaw, maanghang na. Balikan po natin siya mga ilang minuto po. So ayan na nga mga kapsat, nakita nyo pa yung sinasabi ko kaninang makulay. Yan po, nagkukulay na po siya, diba? Ibig sabihin ay naglalasa na yung curry sa ating chicken curry. Ayan po. Kapsat, pag nakita nyo ng makulay na ang ating buhay, di ba po may unang piga, tawag natin kakang gata. Saka nyo po yan ilalagay. Naku po. Kung mas marami pa po kayong pambili ng gata, mas masarap po talaga pag mas marami yung gata. Mga kapsat ay naku, actually natikman na po, ang sabi ay ang sarap. Syempre let's add additional spice. Lagyan po natin siya ng bell pepper. Tsaka ano yan, dagdag design sa ating makulay na chicken curry. Tapos lagyan na din po natin siya ng paminta. Kung meron pa po kayong green bell pepper, much better. Dagdagan ko na lang siguro siya ng ceiling green. Parang kulang yung kulay niya. Yan na nga guys, lagyan lang po natin siya ng ceiling green. Diba? Para mas maganda ang dating niya. Tapos mamaya puput ko rin po natin yung ceiling.